Hello mga kawigel! So yun po, luto na po ang ating homemade java rice with ground beef. At meron din tayo ditong siomai, binili po yan sa mall. At meron tayo ditong crispy chicken wings. Meron tayo toyomansi dito. Tapos meron din tayo ditong Coke. So bago po tayo magsimula, Prima pa tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain sa sana po. Baganin po lahat may sakit. Amen. so gusto po tayo ng kamay. Magmukbang na po tayo. So sarap pag lagyan natin ng mayonnaise. Try nyo po. Wow. Yan. Nasugo po. Kain po. Rice. May sili ah. Yun na. Oh. Bengit. Ketchup. Yung java rice natin, lagyan po yan natin ng asin, ng paminta, tsaka ng asukal. Tapos, depende na po yun sa inyo, sa preference nyo, kung gusto nyo pang dagdagan, kung gusto nyo mas malasa. Nilagay ko nung... Ay lang yan. Yun yung preference mo eh. Ano pala to eh, siomai rice. Oo nga. Sarap na. Grabe. Sarap nitong. Maraming bawang.
yung ano rin natin, Mm. yung Java rice natin, nilagyan natin ng ano, ground beef. Mm. Mas ano, parang may twist. Diba? Kasi yung ibang Java rice, ano lang siya, parang plain na kulay yellow. Mm. Tapos may mga herbs and spice. Ganyan. Di ba ganun yung sa Indonesia? Ay, Wow. research. Nag-research. Hindi ko alam yun eh. Mm. Mm. Kanin no. Mm. Sarap. Mm. Mm. Ah. Maminis. Mm. Sarap no. Tignan niyo po yung may mayonnaise sa Java rice. Mm. Yellow. Yellow ba yung ano? Di naman. Ikaw. Eh. Oh. Ganyan talaga siya kainin kasi yung nilagay nating ano no, yung oil tsaka yung butter. Mhm. Mm. Pakanin din siya na. Sige po. Ang sili. Kaya. Yung ano nga lang toya. Hmm? Mm. Beef siya, beef. Mm. Where? Ano to? Pork. Pork siguro. No. Dami ng kanin. Mm. Kunti lang yan. Chop lang. Mukbanger kasi talaga to si Rachel. Pag mga, ano po, yung mga, ang tawag doon? Pang challenge. Mm. That's Tony. Chop lang. Siya po talaga. Mm. Crispy and juicy. Mm. Mm. Ito na. Kunin ko na pa. Sarap. Mm. Ang summer mo. Mm. Sarap. Wow. Crispy na ano, chicken. Homemade. Sarap na to. Yan.
mga buto. Ano? Pa. Sige pa, sige, sige na. Thank you. Sarap. Wow. Sarap, sarap. Sige na. Mamaya pa mag-shoutout po si nanay. Lamig, sarap no? Pag malamig yung coke. Ayan, simulan na po natin ang ating shout out. Shout out po kay Meds Loriente ng Santo Tomas, Batangas. Ano pa? Ay, happy birthday nga po pala kay Mom Meds sa February 4. Happy birthday. Ayan, happy birthday po. Shout out po kay Maria Sofia Bagalawis. Shout out kay Jo Marie Manalo. Ano pa? Mayet Reyes, shout out Family Reyes and Regalado Family. Shout out din po kay Imelda Furacue at sa apo niya na si Rhea May. Yan, shout out kay Clyde Bar, shout out po. And kay Esperanza Santos. Hello rin po ulit kay Ma'am Christy Malano. Shoutout po. Ano po? Sige ako. So, yun po. Natapos naman po ang ating napakasarap na mukbang. So, maraming salamat po mga kawigil sa walang samang pagsuporta niyo po sa amin. At maraming salamat din po sa Diyos. Kaya hanggang dito na lang po. Kaya, bigla lang mawala!